Mr. Jadin Lalab, Migalab shot. Mr. Jadin, how are you? Hi, Mr. Jadin. Kumusta ka na, Lalabs? Mr. Jadin, how are you? Lalab, Migalab, shout out kay Jan, mga Lalabs. Kumusta kayo? Nagsikain na po kayo?
Dasil Vlog Lalab, Mega Love, shout out, tamsak. Good morning Lalab, salamat Lalab sa patamsak. Princess Carla Lalab, Mega Love, shout out. Harang, salamat Lalab sa paharang. Ayan. Princess Carla Lalab, salamat. Like Dan, thank you so much Lalab sa palike, thank you. Lalab, maraming salamat Dasil and Princess Carla. Love shout out. Dasil, salamat sa palalab. Salamat. Oh, Danang. How are you, my friend? Dasil Vlog. Kumusta ka na, Lalab Princess Carla? I am fine. Kuya Lando Channel, mega love shout out. Kuya Lando, minis kita kahapon. Doon sa page. Kuya Lando. Kumusta ka na, Kuya Lando? Kuya Lando's channel. One drop, J Lalab, mega love shout out. One drop. One drop, nagbaba ng lablabin natin mga lalabs. Oh my God. Nakita ko po. Pasaway Kuya Lando. Okay lang, host from Kuya Lando's channel. Kasi meron ka rin namang mga followers Kuya Lando eh. Pero hindi ka nagla-live. Good afternoon, I'm watching from Japan. Lalab, mega love, shout out my Japanese friend. How are you, lalabs? How are you, my friend? Japanese? Nag-live kasi ako kahapon dito sa YT ko. Short lang, siguro, mga 30 minutes. Tapos naisipan ko mag-live sa page. Hindi ako masyado doon ng hirap. Kailangan kasi dyan, Kuya Lando, lagi kang may upload. Kailangan updated ka. Kung hindi, mamumura ang iyong dashboard. Updated naman ako dyan. Kasi sayang, wala naman akong ginagawa dito sa bahay. Ikaw kasi marami kang ginagawa kaya hindi mo na siya maaasikaso. Oh. Ako wala naman akong ginagawa Kaya okay lang. No problem from Kuya Lando's channel.
Kaya akala ko available ka. Kapon. Motoax lalab, big love, shout out. Motoax, ay nagbaba ng bahay. Lablabin natin mga lalab si Motoax. Lalab, big love, shout out. Ayan, 3 million watching. Thank you so much. Lalab Motoax, salamat lalab sa iyong patamsak. Kuya Landos. Pinapadami ko lang yung ano ko, followers sa page ko, ano, Kuya Lando. Inshallah soon, ano, i-promote ko yung aking YT doon. Motoax Lalabs! Kumusta ka na? Ayan, si Motoax nagbaba ng bahay mga lalabs. Lablabin natin. Ano ba to? Happy Ride Sunday going to Dahilayan Bukidnon. Ayan. Ingat ka, Motoax, sa iyong pagbiyahe. Mayarang ka pa, ano, Motoax? Ayan. Si Pugi. Sino ba to? Si Andre Brillantes. Head and Shoulders. Okay lang, os, pangit. Ano? Pangit Japon. Anong pangit Japon? Ayan, lalab, happy ride. Motoax. Ang bilis mong magpatakbo, lalabs. Nakakatakot. Nakakatakot yung motor. Mag-ingat-ingat kasi yung life natin ay nag-iisa lang. Ayan, maraming salamat po, Dasil Vlog Lalabs. Nagwi-welding pa eh. Pag ito nawala ng sound, alam na. Nagwi-welding sa kapitbahay.
Grabe ang welding, oy. Sira to. Baka masira yung ilaw ko, oy. Motoax lalabs! Tantadan! Motoax lalabs! Tadang tadadang tadan!
Ano ba yun isa? SSC TV Lalamig Live Shoutout. Ayan, SSC, nagbaba ng bahay mga lalabs.
This lifestyle vlog, Lala Big Love shout out. Madam Tess, kumusta ka na po? Okay lang o, sandito sa Bohol, nagbabakasyon. Nasa Pinas ka pala ngayon. Wow! Enjoy your vacation, lalabs. Sana all. Ano ngayon? Malamig na ba yan sa inyo? Ito kasi sa amin mainit. Pero medyo mahangin. Dito madam, mahal yung bilihin. Angit dito sa isla. Mangingitim ka dyan. Huwag ka pa nailabas. Maging negra ka dyan. Napakainit kahit dito. Enjoy lang sa iyong vacation. Ang itim ko na nga. Kasi panay bilad ka, panay swimming ka ata. Sobrang init dyan, malapit ata kayo sa dagat. Sobrang yung dyan, nakakaitim yung hangin. Yung hangin na mainit. Introducing today's shrimp. Ayan, thank to everyone. From Japanese friend. Ba
Mali. Nabangkero. Pero Madam Tess, ayan. Hindi ka nagla-live dito sa Pinas. Madam Tess. Nag-ano ka rin ba, Madam Tess? Nagre-reels ka rin? Sa Pinas ka lang nakatira, ano pala? Di ka pala sa abroad, ay. Ano yung naisip ko? Kaso lang sa Manila ka nakatira. Nagbakasyon ka lang sa province nyo. Minsan lang mag-reels. Aman, CF channel, hello, dear friend. Aman, Lalab, big live shout out. Ay, Lalab, meron ka na pong jacket, Aman, Lalab. Thank you so much. Sa Cavite ako nakatira, Mas okay pa sa Cavite kaysa dyan sa province. Kasi at least nasa Maynila ka pa rin. Sa province, mainit, Lalabs. Kaya hindi ako panay, hindi ako gala. Kailangan ko sa bahay, Lalab, alis na ako ng bahay pag may bibilin. Pero yung makikipagmaritisan sa kapitbahay, hindi ko ginagawa. Ayaw ko. Aman, Lalab, mega live shout out. Thank you so much, Lalab. Aman. Mahirap na makipagmarisan. Ako, Lalab, meron din akong page, Lalab. Gusto mong i-follow din ako, i-follow kita. Ayan. Updated din ako, Lalab, Tess, sa sa aking FB page, sa aking reels. May 7.7 pala ko doon sa Facebook. Pero updated ako dyan, Lalab. Palagi akong nag-upload. Tadan. Salamat po sa jacket from Aman, Lalab. You're most welcome po. Minsan lang naman ako mag-live sa aking YT. At ako yung Lalab nag-aalaga ng bata ng aking anak.
Hindi ako gaano active sa reels kapag sinipag lang, patay. Ilan na ba lalab yung mo, followers doon? Ano bang pangalan mo? Parehas lang sa page mo, sa YT? Ang laki kasi ng views na kailangan mo sa sa Facebook. Kailangan mo ng 60k. 60k, di ba? Dito sa sa YT 4k lang. Like, thank you so much, Lalab Aman Siat channel. Thank you, my friend Aman Lalabs. Thank you so much. Saka pag pinabayaan mo yung yung page, mamumula ka. Kailangan laging active, kailangan nagla-live ka rin. Lalab Aman, thank you so much sa iyong palike, Lalabs. Malapit na sana sa FB page, biglang nag-stop ayon, nawala na WH ko at views. Sayang. Sayang na, Lalabs. Bakit nag-stop, Lalab? Kinain ni Meta? Nawala yung WS mo, sayang naman. Pag na-monetize ka sana sa kasi sa Facebook, parang mas active ang tao palagi, no? Palagi silang nasa Facebook. Mas active ang mga tao kaysa sa YT. Sa YT meron din. Sa YT meron din. Kaso lang hindi gaano. Kasi parang nakikita ko yung ibang namumonetize sa Facebook. Every month may sahod sila. Ito kasi sa YT, kapag di mo naman na-reach yung $100 kaka-live mo, kung wala man magpapalipad sa'yo, hindi ka naman makaka-reach ng $100. Siguro sa Facebook, pag may nagpapalipad sa yung star, at least makakadagdag sa kita. Kinain lahat ni Meta, grabe naman. Pinagpaguran mo. Sa akin, pa lang, Lalab, yung ko, WH ko, nasa 13,000 pa lang. Pero nasa na ako, nung September lang ako nag-start eh. September, October, November. 2 months pa lang, Lalabs. 2 months pa lang ako. September, October, November. Baka after 5 months, inshallah, in God's will, sana ma-monetize. Sayang din yung kita. Pandagdag na. Kinain lang ni Meta, sayang talaga, Lalab. Baka kasi hindi ka na-updated kaya kinain ng ganun. Sayang. Di ka ata palaging nag-upload. Nag-live ako sa FB page dati. Sayang, Lalab, dapat tinuloy mo na lang. Sayang naman kasi nasimulan mo na. Hoy, ganda naman, kumusta ka na? Sir Secret Food Diary po, Miguel Adjo, okay lang po. Ito, pa rin. Still, pa rin, beautiful. Thank you. Sabi, ganun. Na-miss kita. Ayan, miss you so much po, Sir Secret Food Diary. Buti pa to si Sir Secret Diary, mayaman na. Malalab na sa US ata si Sir Secret. Di pa pala ako nakakalimbang. Ayan. Salamat po sa pagkalimbang. Kalimbang lang, masaya na si host. Buti pa to si Secret, si Sir Secret, Lalab, nasa US yan. Mayaman na yan si Sir Secret. Nasa US. Punta lang muna ako sa Pinas, Sir Secret. Noon, nasa UE ako. Sige, naka 1 year na ako dito. Malapit na next year, 2024. Mag 2 years na ako dito sa Pinas. In God's will, makabalik tayo ng abroad. Ayan, 5 million big love shout out, Sir Secret Diary.
Nag-live ka rin ba, Sir Secret? O kasi minsan lang ako mag-live eh. Nag-update lang ako kay Lolo. Baka sabihin, hindi na ako updated. Aman-aman siyap channel lalabs. Oh my God, thank you so much po. Mapapasayaw ako nito. Di man ako, palagi. Salamat po, Sir Secret Lalab. Salamat po, Sir Secret Food Diary. Update lang tayo para di tayo mapalo. Di marunong sumayaw. Hahago lang. Di nga ako palagi nag-upload, Sir Secret. Oo nga. Basta di tayo mapalo. Update lang. Parang Sir Secret, hindi ka ata nagbabakasyon. Ayaw mo nang umuwi ng Pilipinas? Diyan ka na pa talaga nakatira sa US? Pangit sumayaw. Ayan, 3 million Miguelab, shout out. Alam mo, Sir Secret, kapag hindi ka palaging nagla-live, pati yung mga napasok sa'yo, nawawala rin. Uwi ka sa January. Saan ka ba sa Pinas? Di ba ka rin, Sir Secret, taga Bicol? Malamig nata dyan sa US. Nag-i-snow na ba dyan? Samantalang dito sa Pinas, wala pang snow. Lalab, BTS, how I miss you. Lalab, BTS, my friend. How are you, Lalab? I miss you. Parang tanga lang yung sayaw ko eh. Ang init dito, Sir Secret. Pag umuwi ka ng January, January medyo malamig pa yan dito. Malamig konti. Diyan, ang sarap dyan siguro dyan sa US, ang lamig. Pero hindi ka makalabas-labas dyan na walang jacket. Mahirap ba mag-apply ng visa papunta dyan? Isang bansa pa lang kasi napupuntahan ko yung pa lang, United Arab Emirates sa Muslim country. Ayan, 4 million Miguelab, shout out, Lalab BTS. Kahit di mag-ibati, Lalab. Siya ko na parang tanga. Beautiful ma'am. Thank you so much, Lalab BTS. Thank you, Lalab. Thank you. Ang hirap ata pag dyan, mga interview sa papuntang US. Kailangan siguro mag-apply dyan ng trabaho. Tamang dyan, mag-visit visa lang. Mag-work ka sa Singapore, magandang malinis. Singapore. Ngayon, mag-apply ako uli, after 2 years pa, Sir Secret. Baka 2020, 24 sa Malaysia, pwede rin pala dyan. Muslim country. Ang ang Singapore ba is Muslim, hindi no?
Mix din ba yung tao dyan sa ano? Carding di Magiba TV Lalab, salamat. Sumasayaw ko na parang tanga. Mahirap dito sa US, mahigpit. Yun lang, kaya nga parang hirap dyan mag-apply. Ano ka ba dyan, Sir Secrets? Ano ka na ba dyan, citizen? Citizen ka na sa ano, sa US? Kasi di ba matagal ka nang nakatira dyan? Dyan din ba yung ano mo, yung family? Yung wife mo, yung mga anak mo? Yan yung mga lalab, pag palagi kang updated sa, YT mo, araw-araw ka nagla-live, maraming napasok sa'yo kasi alam nila araw-araw ka, pero pag minsan ka lang mag-live, mag-upload, parang yung mga viewers mo nawawala rin, nagsisialisan. Wala na akong asawa, mag-isa na lang ako sa buhay. Pero meron kang anak, tagal na, since 1976 pa ako dito. Ang tagal na, 76, 77. Oh my God, ang tagal na. Mga anak ko, malalaki na. May mga asawa na, ikaw na lang pala. May kanya-kanya na silang buhay. May mga, ano ka na pala, may mga apo. Dan. Yung asawa mo ba na ano na? Already dead? Or nang ibang bahay? US citizen ako since 1984. Wow, ang tagal na dyan. Ibig sabihin, sir, secret, pati anak mo, napapunta mo na rin dyan. Wow, sana all. Paano ka na lang, sir, secret, pabalik-balik ka na lang. DTS Lalab. Nang ibang bahay. Bakit naman ginawa niya yun? Pero buhay pa naman siya, kaso lang ng ibang bahay lang. Baka naman kasi, sir, secret, di ka kasi umuwi. Dito sila pinanganak. Maganda. Kaya ibig sabihin, pati yung asawa mo nasa US, wow. Yun lang, ng ibang bahay. Kailangan ko ng caregiver. Sino ba yung alagaan? Sir, secret? Mag-apply ako. Sino ba yung alagaan? Ikaw ba? Ako na lang, kunin mo, sir, secret. Apply ako. Ako na lang, sir, secret, kunin mo. Ako. Ako na lang, bisahan mo, pupunta ko dyan. Hi, secret food. Hi, secret food from DTS Orkes. Kailangan ko paliguan. Magpapaligo ba sa'yo? Kailangan ko paliguan. Ako mag-apply, sir, secret. Caregiver. Yan din naman yung ko, yung, ba yun? Yung pinag-aralan. Di ba sir, secret, taga Bicol ka ba?
O yung ano mo lang, yung kamag-anak. Ako after 2 years, balak ko uli mag-abroad. Iyo. Oo, saan sa Bicol? Ano, Sir Secret. Pag uwi mo, ano, hingi ako ng chocolates. Malapit na na ngayon, November. Tingnan mo, November, December, January. Tingnan mo, December. Oh, malapit na, taga Karamuan, Camarines Sur ako. Malapit lang. Karamuan, maganda dyan yung mga beach. Ano lang ako, Bula. Ano ata isang sakay papunta dyan? Hain ka sa Bicol, sa Bula po, sa Bula. Sa Bula, Kamsur. Camarines Sur, pares tayo ng Camarines Sur. Pag umuwi ka, pwede tayong mag-collab. Ano, Sir Secret? Aman-aman lalab. Thank you so much. Pwede tayo mag-collab, Sir Secret. Ayan, salamat po sa 9 thumbs up, mga lalabs. Dito anong oras na ba? Tingnan natin. Ayan, mainit sa labas. Maaraw. Sain ang Bula. Di ba parang galing ka ng Naga, alam mo yung Naga City? Alam mo yung Naga, Sir Secret Naga. Sunod ng Naga, alimbawa from Naga. Sunod ng Naga is Pili. Sunod ng Pili. Alam mo yung Naga? From Naga, papuntang Bula is only, isang jeep lang. Mga 1 hour siguro ang biyahe. Kasi medyo malayo-layo. Malayo dito yung malayo yung mall. Pag gusto mo nang pumunta ng mall from Bula to Naga, isang oras siguro yung biyahe, layo rin, no? Walang mall dito sa amin, malayo pa, yan, city na yan. Malapit ba sa Kanakman? Malayo yan Kanakman malayo. Parang dinadaanan din yan papunta dito sa amin, pero ibang way yan, secret code malayo. Basta ang alam ko lang from Naga, pag galing ka ng Naga, papunta ka dito sa amin, sakay ka ng jeep, diretso na lang yan papunta dito, sabihin mo lang Bula. Diyan na yan yung stop over nasa nasa Bula. Sa may palengke na yan ng Bula. Malayo yung Kanakman. Di pa ako nakapunta dyan Di pa ako nakapunta ng totoo lang Sir Secret, taga Bicol ako, pero hindi pa ako nakapunta sa yung sa Bulkan Mayon. Yung yung para bang yung parang ba yun sa Bulkan Mayon, yung natakpan ng lupa. Ano ba yun, yung parang natira na lang na na isang gusa, ba yun? Hindi pa ako nakapunta doon. Hindi kasi ako galat, tamad ako, ang init kasi. Maganda kasi gumala pag meron itong sasakyan. Pero kung mag-commute ka lang, ang hirap. Pag may sasakyan, madali lang. Nakasakay ka lang, di ka maaarawan.
Anong oras na ba yan sa inyo, Sir Secret? Umaga ba dyan sa US ngayon? Ang bula sa Naga. 19, gabi pala dyan, 9:27 p.m. Ano lang po, from Naga, papunta dito sa amin. Isang sakay lang yun. Pag galing ka ng Naga. Ang bula sa Naga. Iba yon, yung Naga, papunta sa amin, yun ang tawag na bula. Ito yung tawag dito, lugar. Sasakay lang ng jeep papunta dito sa amin. Alam na po yan. Bula. Kasi kahit taga Bicol ako, hindi ko rin alam yung ibang mga lugar. Ang Naga, ano na yung city yan, City. Dito sa Bula, walang mall. Kung gustong pumunta ng pag gusto mong mag-SM, punta ka ng Naga. Doon lang yung may SM. Hindi ka ba Sir Secret? Hindi ka ba ba yun? Hindi ka ba nagre-reels? Alive siya. Ayun mga lalab, magpapaalam na po ako mga lalab ha. Sir Secret, maraming salamat po. Magla-live po kasi ko sa sa aking page. Bye-bye po.